Gikan kang Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili pagka-apostol o gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay niyang gisaad sa Dios. Pinaagi sa iyang mga propeta o gisulat diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo, ug iyang pagkatao kaliwat niya siya libet. Siya iyang espirituhanong pagkabalaan, ipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya o tungod sa iyang ngalan, gihatagan ako sa Dios o katungod sa pagka-apostol, aron pagkabig sa tanang katawhan, aron mutuo sila o mutuman, lakip kamo, nga anaa sa Roma magitawag sa Dios, aron maiya ni Hesukristo. Busa, gisulatan ko ba ang tanan diha sa Roma, nga higugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan ang pagkakugrasya o kalinaw sa Dios na atong amahan o sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoong maalaala niyo. Ang Santos Ebanghelyo sumalang ni San Mateo. Imayaon ikaw, Ginoo. Maupini ang kaagi sa pagkatao ng Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria, si Rayuan ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakakatipon si Maria nga nagsabak siya sa langit sa Espiritu Santo. Si Jose ay iyang pamanon, tao ng maharong, apan din siya po nga pakaulawan niya si Maria at upaman sa mga tao. Busa naglalaraw siya sa pagtitikulan kaniya sa hilong. Sama na muna siya nini. Bipakita kaniya ang usang anghel sa Ginoo, pinagi sa damgo o pingon. Jose, aliwat ni Rabel. Ayaw hadlong pagpangsawa kang Maria, kaya iyang isabaklalan sa Espiritu Santo. Mga nagsang lalaki o ngandi siya ni Jesus, kay luwaso niya ang iyang nakawahan sa ilang mga sala. O kinitanan na hitabo armatuman ang ingon sa Ginoong pinagi sa propeta, ang sa kababayang ulay mamapos o maraming lalaki ugandan siya Emmanuel na sa ako pa ang Diyos na niya ang kanyang garato. Bulsa sa pagmata ni Jose, ituman niya ang isugod sa anghel o ibang asawa niya si Maria. Apan wala niya hinabi si Maria sa wala siya man. Ug ang bata ingalan ni Jose o Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil kung ikaw, O Kristo.
Anghel Gabriel ngadto kang San Jose pinagi sa dampo nga siya pinahanglan na iyahang dawaton si Maria. Kaya nimapos si Maria lalama sa Espiritu Santo o mapakatao kaya kanya ang balaan na anak sa Diyos aron maoy tubos sa katawan igan sa mga sala. So, bakit nato ang gustutan? Ang pinaka-focus niya annunciation, maumalit ang annunciation ngadto sa Magdalena Maria by Saint Gabriel. Umiha po yung annunciation ngadto kang asawa ni atong mama ni Samson, yung annunciation o ngadto po sa uban ng mga importante ay mga tao sa Old Testament at New Testament. Dagan po mga annunciations dili lang sa mga naa sa Biblia mabasa nato o kining mga annunciations na ako din tanan na rin nato. Hati man din natin yun. Wala na dako kayo o kalutugan kung mamalantan kita sa annunciation ngadto ni Maria o ngadto ni Jose. Kay lagi kita nakagaot na ako ang kaumakon sa akong pamilya. Kung kung hindi kita mamalantong sa annunciation ni Maria o Jose, siguro muna kita o maliban or dili kayo makasabot sa plano sa Diyos yakor sa atong pamilya. Importante kayo na tungod kay usahay madaki na sa daghan kay mga annunciations. Ang usa ka ninang o ninong langgaan mudiktar na sa imong anak nga Maria, ulis pa kuha na atong akong anak ko. Nga naman mali, basta kayo ko yan. At ipag-nurse sa doktor na kayo na madatot na. Paparihan kay Lusilus nagkagway. Paparihan kay mula lang saan payuton. Paparihan kay saan. Paparihan kay Brad. Paparihan paabugaduhan kay Parihan. Kaya kaya mga annunciation upang mga dahil na pugos na yun. Ano na po yung annunciation sa bata, sa asawa mo sa bata. Dahil sa bata mismo, malitan annunciation sa siya. More about suggestions na ba. Ginagmay. Pero kung di mo nang gawag doon, bisa yung anak na, at posibilidad nga maka-influence na sa future sa bata or sa bata mismo o ay nadugog nag-isultihan siya sa inyo. So, ang annunciation nga ito ang sinusan sa kung sa importante otherwise ang plano sa Diyos sa balaang banay ni Maria ay i-complete. Si Jose, nagulang ko lamang sa usap ka amahan na nagsugod ng daan sa kalisod o kalibo. Bisan si Jose, buutan, makarong o balaan na tao. Doon ang ipon siya kalisod o kalibo. Wala ka mga buutan ano, aktibo ko sa simbahan, huwag ko makasawa, huwag binuang sa akong asawa, huwag ko magbinuang sa akong trabaho, pero bukat ng yapon ang ako ang pagkasa akong pamilya.
Libo na ako andun, bila na ako katuig, iminyo, nalang ko na ako mga anak, magdati ako. Mga-upload na ako ng mga anak, mga professional na ito, mura na ako buhay abroad. Mura na ako buhay anak na Pilipinas. Siguro, dagdagan ang pagkapit niya na mapilupan niyo or di mapahuway sa Ginoo mo na hindi kayo mahuwag or short period of time. Pero ay sunod ko ng Kristo, dili garantiya ang pagka-matarong or pagkabalaan niya, hawa ang nagyo sa dagdagan ng mga difficulties and challenges. Dahil natin ikaw na may nagdala sa pagkili. Kung saan sa mga kalibong isulti sa balang sa natin, dingon dito, si Jose, tao na matarong, buot, dili siya buot na pagkaulaman niya si Maria. Busa, nagplano siya na ubila sa hilong. Libo kayo. Sige ako libo ko. Kung dili ka magtuon sa inyong kahulugan sa mga words. Ito na niya. Ang pagkamatarong, ang ikabalit niya na is righteousness. So, pagka santos o pagkabalaan, ay po ng istorya. Holy man na siya. Dili na siya righteous man. Dili automatic na righteous ka, holy ka. Ha? Di man yan natin. Ano sa mali pagkamatarong o righteousness? Gibasi na siya sa pagsubay sa balakod. Kung ikaw nagsubay ka sa balakod, nagtuo ka or follower ka sa balakod, matawag kang righteous person. Pero dili ka mayroon pa nga balaan ka sa asin balaan. O sa example, si Jose mismo, dubli mo ni si Jose. Di tawag siya kumatarong na tao. Nga naman, strict follower siya sa balakod. Labi na sa musahid law. O naman sa pag-ingon niya na, pag-ingon sa akin na, magdo si Maria. May kontrarita sa inyong pagkaka-follower sa balakod. Tungkol kay matarong siya, kung nagsulog siya sa balakod, kung sa balakod niya sa musahid law, o sa mga balakod na hihimo sa ilang religion. Na ang babae na magbuntis, kung saan patakot pa yung problema, lumas pa nga, itawag ka rin premarital sex, kung saan niya. Wala sila sa iyo, kawasin ay nakot. So, kung saan man pag-inusahin niya sa iyang pagka-righteous, kung niya mumpunin siya sa kababae, kawasin ay nakot. Okay, kapo ko naman. Listo siya na. Nagsugmagay sa iyang kasintahan sa mga supak man sa balakod. Supak sa balakod sa musahid lang. Na may mga Salvador, il mundo. Hindi mo gabi. So, di na punili sa musahid lang. Una nga siligog siya. Ugaan ko mo tuman sa musahid lang. Mulayas doon siya. Kaya mismo mo, umirit na siya sa musahid lang. Kasi wala ano po, saan na nila ako? Nagugma na ako. Kanya, hindi po siya. Kung ako po niya minyuan, makatunan ko sa akong gugma. Pero sa musahid ko, makakahili ko. Pagkakalimutan ko sila. Ang explanation, sabi ko, tao na pa kung tuhod ini, gusto siya makibuhat ni Maria. Tao ka makibuhat ka? Tawa man nakasabot sa iyong musahid ko ngadto ni Jesus. Pero kalau nakahibaw na ito, di ay nagalibo siya. Kaya nagdubli man. Very destructive dilemma. Kung saan natin pa. Lisod ka. Huwag pa nga sa iyang lawag ng pabalando o problema o lutaw sa akin siya. Nakatawag siya. Nakatawag insultihan siya sa akin. O kung mapagmamahan niya, wala na nariklamo. Wala siya komentaryo. Lahit ko na ngayang reaction. Namura ko yung action. Sa ito pasabot ka na, kung wala ka mo tipo, yes. Sunod siya. So, hangtod nga,
iyang ipangasawa si Maria. Kaya kasabuhan siya. So nahimong buo na usugod ang mga plano sa Diyos. So nagusap nga kita ko sa ating ginagawin na ingon anak nga mga lalaki o las maayo lover but not gentleman. Dili parehan nyo sila gentleman. Higog maliin ko nimo pero sa pagkapuros na kaya nabuo na wala na musipyan. So, wala na, ninglayas na. Kaya mahalong sa bulan nga commitment. So, di mo na si Jose. Si Jose, ano na yung alam na Maria o Maria? Di si Jose niya o sa katao nga lutaw-lutaw lang. Sama sa mga managigumay. Di ba pumatuo nga sa inyong panag-uyang huwag mo yung mga plano sa ginagawa. Doon na mo yung mga damo. Dago sa una ang uban na tuman. Ang uban po, padung na matuman, huwag ang padung, huwag siguro di pinamatuman. Si Jose, tingnan anak po. Doon na siya mga dako, ang pinagitawag sa Joseph the Dreamer, hindi na siya iyang pagkaon sa ganang lahat ng siya na nagdi ako, tatulog kasi ito, lahat ng siya Dreamer na mundo, kaya mo nang interpret sa mga dako sa hari. Kini siya, lahat na siya, si Jose na siya, layo na kaibintan, last generation na niya, sa pagkaon sa Mesiyas na. So, the Dreamer, tungkol kay sama ka na to, si Jose, ano na yung mga dako? Alam na niya kang Maria o sa umabot nilang pamilya o mga anak. Doon na sa ito ulit na po. Pero sa itang isultihan siya ni Gabriel sa danggo plano sa Diyos. Ang iyang mga danggo plano anak kang Maria o sa umabot nilang pamilya. Di na makoy prioridad niya. Sa mga sagdara ang ato ang kabuhatan. Doon kita talaga mga nangko o ambitions, wants, desires na nan ng mga di pamandoy pangidahay sukat pa sa mga hagod ka. Ilagay na sa pamilya. Apan ato ang kapanunang na doon ay mga annunciations or dreams na gigantin sa pagulingro sa uban. Apan di kita mo dali-dali sa hukom na yun, lumakong na yun na we need to connect and engage the true dreams of God for our family. Connect and engage God's dream for yourself, for your family. Dito mauna siya. Sana sa libuhan ni Jose? Siya ay ang number one na model example sa pagtihol na action speaks louder than words. Wala sa nagreklamo. Dili siya parihan sa Kanyas. Dili siya parihan ni Maria na nakakangayang explanation. Wala na yun. Ang iyang mga damgo o mga plano sa inapoy alam sa ilang pamilya, iyan kining i-engage, i-connect nandito sa dako sa ino para sa inyong pamilya. Musap ka na ang dako kayo sa akin. Kita magbuot na bata na doon na kita ikagkang plano dako sa pamilya. Ano na ako nagawin ko sa sinusang siya para natin. Their dreams are intertwined with God's own dream for the future of the family. Pag ang pinakadako na itanaw o plano sa Ginoo is the mission day, the mission of God. Gato ba mo nga atong kinabuhi walay plano, walay purpose nga gihimo kitagalan sa kinahanglan nato. Walay mission alang sa maong pamilya.
anak sa imo, anak ng anak. Ano na plano ang Ginoo? Mga na doon na yung panahon na gumitan sa pag-ampo or sa history ng paagi, magtatakdo ang plano sa pamilya or sa bata kung maunay may plano sa ito. Pero doon yung mga panahon na nagsunod ko ng Kristo, lahit din ang plano sa ito. Mamitaw na nagkinahanglan, basic ay mga principle. Ang fundamental option natin is to ask God to choose His will. Ngayon, Ginoo, mapili ka na kung iyong kabubuton. Human na kayo ng Ginoo. Gusto ko sa iyong kabubuton. Unang maka, muhimo sa kabubuton sa Diyos. Ako ba na ibalik-balik ang to do the work of God and to choose the plan of God. Unang mabili mo ang pagpili sa plano sa Ginoo. Unang makabubuhan sa gisugo sa Ginoo. Sa pili kamalangan, tumpang kung igog kaayo, huwag kinahanglan din na mag-ampo ang pamilya. Kaya kung hindi ka mag-ampo, mapatataan na. Kung hindi ka mag-ampo, daghan tayo mga annexations, daghan tayo mga temptations, annexations with temptations, annexations with temptations and with decisions na sunod. Wala naman na yan. So, sama sa mo ni Maria at ni Jose, nga tanan nilang mga damgo tingali sa ilang ordinaryo ng maglantaw at sa ilang pamilya, pinatinig last priority tingali or ibigay. Giuna nila pili ang unsay nga sa Diyos. Yan ang paghiya na himo ng dako ang ilahang dako kayo contribution. Dako kayo ang ilahang nahimong pagtabang sa mga tao. Kaya kung na ito muna, ako ang muli mong plano. Kasi ako kaya mo na. Mga ako ba? Na important ito, important ito yung sa pamilya. Ito, kailangan na sila ng plano para na sa pamilya. Hindi makamakatag ka ng mga silingan. Para ng programa, hindi makatapang sa mga kaisod na nakalisod. Ang iyang ganito, paano naman sa pamilya?